Isang bagong Pinoy ulit ang naging champion, ang binansagang Wonderboy ng Pinas na si Carl James Martin. Isang impresibong performance ang kanyang pinamala sa laban kontra sa matibay na dayong Thai boxer na matatanda ang lumaban na din noon para sa world title kontra kay Donnie Ahas Nietes. Ito ay si Comgrits NANTAPECH. Kilalang matibay din itong Thai boxer dahil sa umabot sa 12 rounds desisyon ang laban nila noon kontra kay Nietes. Pero sa laban niya kontra kay Martin ay 2 rounds lang at tulog ang inabot niya mula sa suntok ng taga-Ifugao. Ang laban nila ay para sa bakanting IBF Pan-Pacific Super Bantamweight title at dahil sa panalo ni Wonderboy ay paniguradong mas lalo pang tataas ang rankings nito sa mundo ng boxing at mas mapalapit pa para sa world title. Ating balikan ang highlights ng labang Carl James Martin kontra sa dayong Thai boxer na si Comgrits NANTAPECH. In the blue corner, with the scale of 122 pounds, with a record of 31 wins, losing by ladies and gentlemen, Comgrits NANTAPECH, and 22 pounds, with a stunning record of 20 wins, with no loss, and 16 fighting from the Ifugao boxing stable, Carl James Martin.
Martin. Carl James Martin tipped the scale at 122 pounds. For NANTAPECH, pretty even at 122 pounds. Both fighters tipped the scale at 122 pounds. Ladies and gentlemen, presenting to you our top main event for tomorrow's Fight for Glory, the homecoming featuring Carl James Martin and boxer NANTAPECH of Thailand. About a big hand, ladies and gentlemen. Huwag magtataas ng cellphone ha. Iba talaga. May back to back pa. Yeah, okay. Makeup. Yeah. Thank you. This is the official weigh-in and presentation of our top main event. Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy.